Hello everyone, I'm Alex. I'm CHOCNUT. And for this video, we're simply gonna share our experiences from the recent Komiket, and also we'll be doing a haul of the art and comics that we've purchased from that event. So yeah, simply share the experiences that we have. So would you like to share your highlights during Komiket? Actually, yung sa Komiket, may dalawang dumating akong follower, both from Instagram, sa nakilala ko na rin siya nung Komiket. Si Cheska and si Jezel. Hi Cheska! You're so cute! So, highlight ko kasi tagal na nilang both of them. Matagal na sila hindi nakapunta sa mga cons, and they're very supportive. Ever since pa naman, pag nalalaman nila na may event ako, talaga sinasabi nila na hindi sila makakapunta, ganyan. So, na-surprise ako nung pumunta sila pareho. And, yun. So, thank you, Cheska, sa Thank you din, gift. Cheska. Tapos si Jezel, sorry kung nakalimutan kung tama yung pronunciation mo ng name. Siya yung matagal ko na talagang follower, like 2014 pa. Anime disco. Nag-fan art ka pa nun? Oo, nag-fan art pa ako. So, tapos binigyan ko siya, or bumili siya ng print ko dati. Tapos, pinicture niya lately lang. Kung nakita niya na nasa kanya pa rin. Then, I gave her yung comics kasi tagal niya nga hindi nakapunta. So, sabi ko, parang ako, may utang ako. Kasi, Feb Komiket last year, tinry niya ata akong hanapin, or October. Kasi hindi niya ako nakita. So, bumalik siya. Tapos parang, okay, binigyan ko siya ng... parang, ang sweet ang genuine nila na, they're letting you know na, nagtanong ka. So, nagulat ako nung love you. Sinabi niya kung sino siya. Kasi sa IG, alam ko lang yung username niya, hindi yung real name niya. So, yun. Sa kanilang dalawa, you guys were my highlight. Thank you. Sweet. Ikaw? Ayun. First, kasi naglabas ako ng first comic. So, ayun, sold out. Pero yun, may feedback na rin, which I genuinely, appreciate. Yun. And yun, si Cheska din, they approached me din. Tapos si Arvin, parang nakikinig din siya ng IKP. Arvin. No, I forgot his last name, pero Alvin or Arvin. But he's an artist din. Tapos, panood din yung IKP episode. Tapos, bumili din siya ng stuff, parang supportan din. Parang, thank you everyone, to everyone that bought. Tapos, ayun, hanging out with you guys is the highlight. Tsaka may mga nag-message sa akin na nakita daw nila ako, tapos hindi sila lumalapit. Bakit kayo lumalapit? May sakit daw kasi kayo. May sakit kasi. Kasi sinasabi nila, like, nakita po kita, tapos... may nahihiya siguro. Oo, tapos sabi ko, yun ba yung time na hindi ako nakasalamin? Kasi nakaganon ako sa inyo. Sabi parang nag-ano kasi ako, nag-scrunch ako pag hindi ko nakikita. Parang galit yung dating. So, hindi ako galit. Hindi siya galit, guys. She's friendly. Okay, so, yun. Highlights. So, pag-usapan din namin kasi yung mga comics na nabili namin. Yes. So, ikaw, ano ba yung criteria mo, or what is your, parang, paano ka bumibili ng comics? Kasi may iba na talaga, every table, they're looking, tapos bibili. Especially yung mga nag-review talaga. Kami naman, chill review lang to. Wala ba? Surface. Hindi pa, ayun, disclaimer din. It's our first big purchase din of comics. So, for me, yung strategy ko nga is, just really trying to look for everything na magiging type ko. Kasi nga, I'm a sucker for good cover art. Parang yung cover art nga kasi yung clickbait for me. So, kung matipuan ko yung cover art, tendency, ipa-purchase ko din yung comic. So, actually, nag-agree din ako. Kasi mas nasabi na you don't judge the book by its cover. Pero, yun yung mukha ng libro niyo. So, if it's eye-catching, it's intriguing, na nakaka-curious siya, malaki yung chances na mapapatigil yung customer. Tas, baka bilhin. Baka. Tapos yun, tsaka not really looking for a specific series pa. Kasi, it's like food like, titikman mo muna lahat bago mo malaman kung ano yung favorite mo. So, yun yung strategy ko during that time. How about you?
Ako, meron na akong mga... Usually kasi marami akong nakikitang bagong series sa Facebook. Usually, nasa-share siya ng mga ibang comic friends natin sa Facebook. So, sine-check out ko rin sila. Like, yung iba, so, alam ko, hindi siya mga new release. Like, ito, alam ko, Luma na. alam ko matagal na tong release, pero kailan ko lang din siya nakita. So, binili ko siya yung 3 na agad. Kasi, maghihintay pa ako ng next con bago ko matapos lahat. And then, meron din naman yung mga first time ko rin makita sa Komiket or sa mga con. And, na-curious lang din ako. Yun nga rin, similar to Alex, hindi pa ako ganun ka-invested sa mga series. Pero I'm really trying. Saka, may mga nagustuhan din talaga ako. And hopefully, ma-update sila. Yes. Agad. So, yun. Start kami ng haul namin. So, yung iba, syempre, gusto talaga namin. Medyo mahaba yung sasabihin namin, di ba? Gist lang din. Yeah. And yeah, hopefully, ma-convince kayo sa ibang mga i-recommend namin to buy it in the next one. Or if you agree or disagree sa mga review namin, Please comment. comment na lang. Because, convo, feedback is really good. And we'll share every social media na meron naman sila so you guys can check out their works. Yes. So first in the hall is Uwian, this one. It's an anthology of like LGBT sort of self-love stories by a group called Cat Gablin. And it's really heartwarming stories of self-love, loving the other as well. So really good messages then. And my most favorite of all the stories is this one, Tadhana by Frank. It's there's really soft ink rendering that I truly love, and the story is really quick, but it has a huge impact na. And yeah, please do check it out, Uwian by Cat Gablin. Really nice. About you. So, first ko is King's Game. King's Game by Mark Cruz. So, first time ko to nakita, and intrigue ako kasi hindi naman talaga ako like, follower ng mga shonen comics, local shonen comics, pero gusto ko na sila i-try. So, this is about, ano bang pangalan ng bida? Basta, may bida. Sorry. Ano pangalan niya? It's okay. Okay, so, Ashal, yun. Si Ashal. Slave siya. So, ang setting niya is in Egypt. Tapos, slave siya. Yung typical shonen. He's also, parang napili siya nung God of Sun, which is si Ra. So, napili siya ni Ra to represent him. Parang magkakaroon kasi ng apocalypse sa Egypt. So, all the gods, they chose each representative to fight for them. So, yun, parang nag-ibig the story. Tapos, binigyan siya ng powers. Style-wise, again, very shonen niya. And, light, hindi naman siya ganun ka-detailed. Medyo cartoony siya actually. Hindi siya ganun ka-detailed, pero maganda yung malinis. Drawing, malinis. Mabilis siya, yung pacing na tong chapter 1. Kumbaga, alam mo na hindi siya mag-stay masyado sa mga emotions pa. Parang I think it's trying to move the story forward muna. Yun. Although, yung character, again, the typical hot-headed na medyo idiot character talaga siya. Kasi nung pagkabigay sa kanya ng powers, parang tinakbuhan niya si Ra. Kasi parang akala niya, okay, may powers na ako. Kasi nga slave siya, tapos gusto niya i-save yung mga other slaves. Pero parang yung si Ra, parang sinasabi na may iba mo na i-focus mo, parang kailangan mo may iba ka pang mission. Pero, so doon iikot yung story. May chapter 2 na, pero hindi ko pa siya nabili. Pero, next events. Yeah. I'm looking forward to it, actually. Maganda siya. Nice. Next, for me, is an LGBT, again, type of story. It's Love Oddity by Betsy Cola. So, yung style is kind of Western, retro, really plays with that style. And also, it's about this alien girl who has to erase the memories ng kanyang partner, her mortal partner. Tapos yun yung premise. And then, another thing that I love is
the center. Oh my God. It's so nice, guys. I'm a sucker for aliens and hot girls. So, medyo parang mukhang Egyptian, parang I think medyo mukhang Athenian yung yung figure niya, which I really love. Greek. Very Greek goddess type of girl. And I really like yung talaga. Kahit it's super quick, it ends in the right way naman. And another touch is yung ganito, this one. Yung sa mga comics talaga na western. Tapos, yung parang may ads. Yes! Okay. Super masterful type of Totoo ba to? parody. I have no idea. But it's so funny! Ang galing. Ang galing, diba? Like, very quick siya, pero yun, short, but ends on the right tone. So, that. Highly recommend them. Love Oddity, Betsy Cola. Very nice. Okay, so, since nakadalawang same-sex relationship comics na siya, so, sasabayan ko na siya. Oh, I'm sorry. Ito yung Kwentong Tibo, comics by Landry. So, ewan ko bakit ko siya binili. Ang cute kasi nung cover. Yeah. And nakita ko na medyo strip style siya. Yeah. So, light reading lang, kaya mo basahin nyo din like 5 minutes or more. Mga, vignette lang siya ng mga typical, I don't know if it's typical, pero parang personal stories of being a lesbian. So, may stories, may funny stories siya, meron ding may message, like her relationship with her mother and how her mother takes the news of her coming out as lesbian. Ganda rin yung mga jokes na kumbaga nagkaroon ka ng insight kung ano yung version ng homosexual relationship. Like, parang sa kanila, meron din sila yung pag nag-text yung crush nila. Yung mga slice of life. It's the same thing sa atin. Yan. Yeah. Mga doki-doki moments nila. So, Heart. Yun, maganda. Nakakatuwa siya. Tsaka, pwede mo siyang ulit-ulitin basahin. So, yeah. Endearing. Tsaka ang cute ng style, very light nga lang. For the type of content, fit na fit yung style niya na girly light. Like, if it's an anime, you can imagine it in pastel colors or... Love. Very good. Okay. Feeling ko this is my last LGBT-related comic. But yeah, it has a lot of... Kaya may pigil sa'yo. Ilalabas ko na lahat. So this is more of an adult comic. It's by .0 or Kubori. Kikiam, tama ba? But yeah, I can't even show you the first page. It's too adult. But yeah, if you're really into obscene adult humor, really dirty, a lot of sexual puns, this is the comic for you. And it entails these two girls. I forgot their names. Luis and Dee. And the action that happens between them. And may parang friendship din kasi na... Okay, pero may story naman na... Yeah, may story naman siya. So, hindi siya yung putol-putol na straight na joke-joke. Yun. Meron. I'm not sure kung ano. Pero it's a story nga na... Buo siya, as in tapos siya. Ito tapusan. I mean, may kasunod siya. Okay. Parang ongoing story with friends. Ano talaga, barkada, yung ganung vibe. So, girl. Ayun. Kaya namin yan, kayo mag-alala. The Score by .0. So, do follow if you like that type of content. Next for you. So, next ko is Werewolf Hunter Procopio. So, feeling ko parody of action movies. So, actually, hindi ko alam paano siya explain. Like, Werewolf Hunter siya, tas may mga parang random. Hindi mo siya random, pero siya nung binabasa ko sa parang, ha? What? Nakakatawa siya kasi sobrang slapstick comedy. Kumbaga, parang siya yung mga napapanood niya sa sine mo. Yung channel na yung sine local, yung mga sa tanghali. Yung parang natatawa ka pero minsan parang... Sobrang kengkoy. Tsaka yung mga pangalan ng character dito, Procopio, Procopia. Tekla! Sobrang... Tekla! I love it!
Gusto ko sila rin yung creators ng Patay Kung Patay, which is my favorite comics. Adventure. So, yun, sobrang ganda nun. And, although ito, hindi siya gano'n na nag-stay sa akin. Like, okay, nakakatawa. Parang hindi walang impact, ganun ba? Ano lang? Light read din. Light read lang din siya, ganyan. May parts lang na hindi ko lang na-gets or siguro hindi ako medyo yung hazy. target ng humor. So, ano po yung type mo na humor? Yung siguro yung hindi joke after joke after joke. Yung may buwelo. Oo, may buwelo na, may story at tas ganyan. Pero may mga exceptions din naman yan, like mamaya. Sige. So, yun. Werewolf Hunter Procopio by Noel Pascual and A.J. Bernard. Next, it's 2 comics by the same artist. So, I'm gonna, we found out about her sa IKP episode. Shout out to Indie Comics Podcast. Her name is Mitzi. So, she's very much influenced by Neil Gaiman, si Inyo Asano. Sabi niya dun sa podcast, yun yung naalala ko. Pero yun, if you knew that, para mapifeel mo nga yung vibe na yun sa cover pa lang. And yung paneling niya is very cinematic. So, what is Nowhere 3 about? Nowhere 3 is about these 2 boys, Kaeg and Taro, and it really plays around yung Filipino idea of climbing trees, pero meron siyang dark premise. So, parang medyo Coraline din as Neil Gaiman style. Tapos yung story talaga, it's it can be read by a child, but at the same time, it has dark themes nga. Like, ganyan. Yung mga pages. Tapos yun, it's a trilogy kasi, but I only read this one pa lang. So, yun. Subaybayan ko nga yung the next. Yung isa pang dalawa. Tapos, another work by Mitzi, very quick naman to. It's Glass Heart. So, it's not much on dialogue, pero this one is more on self-reflection, self-appreciation, na despite your broken pieces, you pick up yourself pa din and move on. Parang ganun. Parang yun yung nag-gets ko. Oo nga. Oh, yun. Happy Valentine's ba? Parang yun. Tsaka wala siyang dialogue. So, more on, talaga, imagery and playful with paneling pa din because that's her style. So, yeah. Please check Mitzi out. Very good. Bumili sa kanya. So dapat talaga naglilista ako ng mga bibil kasi ko ano. Ako din. Biglaan lang din to. Patapos na nung second day, saka ako siya binili. Nung nakita ko siya kasi kausap na si Yeah, it's fine. How about you? So, next one is Children of the Stars by Francis Concepcion. So, same creator ng I'm a legal alien under Hawker's Magazine. So, actually, this is not a comic. It's a novel type with illustrations. Hindi ko pa siya nababasa, so I can't say distinct review. But I think it plays parang a prequel or a backstory regarding the story no I'm a legal alien. So, nabasahin ko rin. Yeah. The next one, these two, hindi ko pa masyadong nababasa, pero yun, just a quick scan of these. Zurvivors by Benj Galutan and Echoes of Memories by Hakase. So this one is more on, it gave me Helsing vibes, Castlevania, vampire-y, gothic type of artwork siya. And I'm a sucker for this type of illustrations din. Parang really dark. But I haven't really read, so that's all I can say about that. Oh, yun. And the other one is Zurvivors, Benj Galutan. Zombie apocalypse Filipino setting yung dating. And I like how the flesh from the zombies is drawn. Yun. Tapos, very playful pa din. Pero yun, medyo iffy nga ako with Tagalog pa. Medyo iffy pa ako with Tagalog dialogue. Right? But I'm really trying to explore pa nga different genres. So that's another comic for you. Pero, anong difference niya from other... Kasi diba parang ang dami ng zombie stories. Yeah. So, well, ito medyo scan lang din. I haven't really read through it. Pero, looking at
it's more, really playful, I guess, with the characters. Pero yun, it hasn't really impacted me as I've been reading. Pero yun, beginner pa lang din kami when it comes to indie comics. So, I can't really guarantee na or highly recommend pa. Yeah, like may mga, kasi meron ng mga, ang dami ng zombie storylines eh. So, I can't really pinpoint what makes this one truly, genuinely unique besides the Filipino setting. So, yeah, that's all I can say about that. Ako rin yung nabasa ko pa nga lang na zombie-related na stories, yung Patay Kung Patay. Which is my favorite story, I think. So, ang ganda ng pagkaka-set up niya. Introduction with the characters, yung idea ng zombies dun sa story na yun. Feeling ko if there's a series na sinusundan ko talaga yun. Patay Kung Patay. Like, naka-anim na ata sila. Nabili mo lahat. So, tsaka lagi nasusold out yung chapter 1, 2, 3 nila. So, yung sa iba na gustong bumili, baga ang nakukuha nila yung 4 and above na. So, if you have the chance to read it, ako, gusto ko talaga, pati art style. Although may mga times na dahil sobrang stylistic nung art style niya, may parts na kailangan mo lang tingnan uli kasi yung iba hindi mo maintindihan. Pero, with the story, parang very... Meron ka ba dyan? Very stylistic. Hindi ko pa kasi natatry. So, yan. Oh! Ayan. Parang gusto ko din. Oh my God! So yan. nice! So, yan. Oh my God! Yan yung style niya. Very... Stylistic. Ang simple pero... Ang slick. Malinis. May mga ibang time lang na... Mapapadalawang tingin ka sa pages. Dahil mataas yung contrast na kailangan mo lang basahin ng maayos para maintindihan mo yung scene. Pero overall, ganda ng build-up, suspense. Sobrang invested ako sa stories. Pati yung characters. Ang ganda ng pagkaka-introduce sa kanila. Mag-reading marathon na lang. Highly recommended. Nice! Really nice. So, sorry sa pag-segue. Hindi, okay lang. Okay, so, yeah. Napakita ko pa kanina. I bought No Rest for the Gagus by Zine Pleng Tao. Congrats, Zyrus, for winning Best Student Comics? Okay, This one. So, yeah. Yung sa first... Actually, hindi ko alam mo ano yung chapter 1. At tagal ko hinahanap ko yung 1. Buti na lang nakita ko yung 2 tsaka 3 dito. Oh, Zyrus, susunod, lagyan mo ng number. Nakakalito. So, yan. I think yung story niya is about kasi yung premise ng chapter 1, hindi mo akalain na pupunta siya doon. Like, kasi para silang, di ba, mga realista and parang may something sila with the government. And yung bida, he got abducted. And then, hindi ako na-spoil. Pero may mga nakita siya doon. And then, na-introduce na yung there's something dark lurking behind the government. And doon na siya nag-start. So, supernatural pala siya. So, yun. Hindi ko siya in-expect kasi ang akala ko is more on protest. Magiging very politically driven ng comics. Pero, na-surprise ako na may supernatural na kakaiba yung take. And, although may times lang na nalilito ako sa characters. Like, hindi ko alam mo meron atang magkamukha na iisa lang ba sila. May gano'n. Pero nung na-introduce naman na parang okay, hindi sila pa rin. Okay. And, yun, interesting characters, interesting setup. Ang comment ko lang siguro, may times na hindi ko alam na nagsuswitch na yung scene or parang... Ayun, yan. Transition. Hindi ko alam kung, wait, is this happening at the same time? Anong sequence? Oo, yung gano'n. So, medyo binagalang ko yung pagbabasa dito kasi pag minadali ko, feeling ko hindi ko siya maintindihan. Pero yun, nabasa ko rin na ito yung first 3 talaga. So, hopefully, may next na. Kasi gusto ko nang malaman din.
Nahook na talaga siya dun sa story, guys. Maganda siya. Very Yung nice. dialogue is, yun nga, same with Alex. I'm still working with the Tagalog. Kasi may mga Tagalog comics na very, Sobrang lalim minsan. Parang parang normal people right now won't use that Tagalog. Parang, it's not a bad thing. Like, I think it's good nga na Filipino yung language na ginagamit. Kasi nga, ako, nung ginawa ko yung walang laman ng kahon, sinulat ko yun, tapos pinabasa ko siya sa ate ko, which is also parang may editor. So, pinabasa ko paulit-ulit, pati sa younger brother. Kasi gusto ko natural yung flow ng pag-asabi. Kasi feeling ko ako pag nagsusulat ka, yung parang ang lalim. So, ako gusto ko yung parang pag binabasa mo yung normal na okay, sinasabi At saka parang may sense of realism kapag natural yung sound nung dialogue. So, yun. Siguro kung meron mga may recommend ako na ganun magsulat. Si J.P. Palabon. Galing niya magsulat. Check him out din, guys. Yung kahit kinoment ko sa kanya to na kahit may wall of text siya, dahil sobrang easy reading nung dialogue niya, kaya mo siyang basahin, hindi ka mapapagod. And also, Mikey Jimenez. Shout out as well. Sobrang idol. Idol ko siya. So, yung writing niya, very natural, yung alam mong in-observe niya how people really converse. Yun. Tama. So, pag binasa mo, bukod sa nakikita mo yung scene, naririnig mo siya na in your head na habang binabasa mo. Nasabi talaga siya. Yeah. So, yun. That's just our kind. Yeah. Pero, check this out. Yeah. So, another cutesy comic that I'm gonna show you guys. This one is Magical Submachine Girl by Jeru Mercado. And ito parang nag-play talaga with the magical girl trope. Pero this time, hindi na magic wand. She uses guns. And I'm a sucker for cute girls. Tapos may guns. Akala mo magiging violent, but it's really not. It's really fluffy and really plays with the cutesy girl type of storytelling. Tapos may mga kasunod pa siya, pero yun nga, I'm really trying pa lang with different comics. And yun. Please do check it out. Magical Submachine Girl. Highly recommend if you like cute girls. Lolis, Moes. This is for you. Dahil checklist. Check mo lahat. Next, for me, this one, I haven't read this one much pa. Crime Fighting Call Center Agents. So, it gave me Dark Horse vibes, yung pages. Very wacky, but grimy at the same time. Pero yun, I haven't really read well into it. But, that's another comic that I got. So, check it out as well. Really nice. How about you? Okay, so... Wait, discuss natin. My Haul, Levana by Alex Guitz, Alexandra Sevilla. So, very short premise lang siya sa likod. A girl must protect an egg. So, gets mo na yung gist ng story. It's a silent comic. May vibes siya ng... I think, yun nga, since familiar ako sa inspirations ni Alex na Angel's Egg na movie, pero haven't watched that yet. But also, her fascination niya with fairy tales, mythical creatures, supernatural, forestry. I mean, pag nakita niyo kasi yung ibang gawa niya, very soft, dark. Paano ba explain? I don't know. Pero, parang very soft yung art style, pero may dark side siya. So, yun, yung story umikot siya dun sa girl and her, yun nga, protecting an egg, and by the end, there's may nangyari na hindi natin pwede spoil. So, for her first serious comics, actually, congrats. Arigato! Arigato gozaimasu! Thank you so much! Sa akin, sobrang basura nung una ko. Hindi. Hindi pa nakita yung nag-stay dito. Pero yun, may
may alam mo yung aim ng story, which is, girl must protect and then, siguro yung comment ko nga lang, hindi ako pwedeng mag-comment na hindi ko na-spoil. So, yeah. Pero nasabi niya na yung comment niya sa akin. So, sa amin na lang yun. So, ba't ko pa ito kinakin? I'm kidding. Yan, so, sinabi naman yung comment na regarding dun sa storytelling wise. Pero if you're interested into yung gantong style na soft pastel with a dark undertones, go check out Liana. I think pabenta mo rin siya sa Comic-Con. Summer Comic-Con. Daming events. Oo nga eh. Anyways, ito yung last comic na I'm gonna share. Pero last mo na? Last one. Kasi di ba pinagsabay ko yung iba? Anyways, this one was a purchase by my beloved sister. Thank you, parents, for making another sibling. And also, this one is by the amazing Ara Vilena. It's called Laya. So, it involves this girl who lives, this little child who lives in really poor living conditions in Manila, presumably in Manila. And then, parang medyo isekai siya na mapupunta siya in a fantasy world. And then, meron siyang slight, parang commentary on like poverty and child poverty. Tapos, meron ding, in the fantasy realm, like, friends. Oh my God. That's all I can say. With the fantasy realm, it's both fantastical yet familiar, which I really like. Tapos, may commentary din with environmental protection, na magandang message din. And, wala guys. Basta kailangan yung makakuha ng physical copy. Kasi, sabi niya, first comic niya daw to. Like, what? Talaga? Kasi siya, I think she's, kasi nakasama ko siya sa Stay. Yung 21 comic stories. Sanay talaga siya sa watercolor. And yung mga illustrations niya is very colorful talaga pag nakita niya yung IG niya. So, I think yung sinasabi niya first time niya mag-comics is pati yung approach niya with black and white, which is ganda talaga. Sobra. Friends, I cannot give enough positive adjectives. It's too beautiful, man. Yun. Basta check nyo. Laya by Ara Vilena. Really good. Okay, so next is J.S.P by Ardee, Arollado. So, first time kong makabili ng black ink. Na comic. Congratulations! at si Ardee lang yung exception. Na-joke lang. Kasi very, like, particular nga. Nakikita ko na marami akong nakikita akong black ink comics sa national bookstores, pero I think wala pa akong enough motivation bumili nun, knowing na meron mga indie comics. So, nakita ko na, kasi nabasa ko na yung dalawang previous comics ni Ardee, yung Maria, tsaka yung isa pa, na, yung Maria yung una ko nabasa niya, I really like it. Although, yun nga, marami ng comment na, it's very brutal or disturbing in a way. Ano ba? I haven't read it. Psychological something siya. So, nagulat ako na ito yung next story niya. Very opposite nun. Light ba siya? Or so, slice of life? Niya. So, disclaimer. Kinilig ako dito. Feel na feel ko, girl. Ang dami ko na nabasa shoujo. And rin ako, parang di ba iffy ka rin minsan sa shoujo ng Japanese. Ng Filipino style. Kasi alam mo na nagbe-base siya sa Japanese tropes. Pero this one, nakuha niya yung may Japanese feels siya. Pero yung take niya is very Filipino. And hindi ako na-frustrate sa mga characters. Normally, di ba, parang ganyan yung ginagawa. Parang na-frustrate? Paano? Parang minsan yung, siya, very paper cut. Yung cliche yung mga characters. Ito yung gagawin. Yung bad boy. Hindi siya ganun. Tapos, hindi mo rin expect yung, expected siya. Like, ito yung mga stories na alam mo yung magiging ending. Like, predictable siya in a way. Pero yung approach niya dun sa predictability is unexpected pa din. Unexpected. Tsaka, yun. So, may ginawa akong note. Para masabi ko talaga. So, ganun niya ka-love yan, guys. Ayun, ang
maganda rin dito, parang may pagka-meta siya in a way. Kasi parang it's a call out to all the other shoujo or romance comics na, di ba, may mga kakul na ayaw i-admit yung feelings nila. Yeah. So, ayan ba, may... so, actually, di ba, ang hirap i-admit ng feelings eh. So, yun. Tas, ano siya, like, hindi siya yung usual lesson na sasabihin mo na, pag nagbago yung itsura ng girl, gustuhan na siya, or ugly duckling syndrome. Gano'n na. Maganda siya sa ibang stories, pero paulit-ulit, di ba? Pero ito, naging maganda yung approach kasi parang yung character development nandun mismo sa character, and hindi siya yung typical na, kasi gumanda siya, kaya pinansin na niya. Yun nga. Gets. Ardee, yun. Shout out. We can't shout out you enough. Ikaw na yung nag-open ng gate, so baka magbasa na mga black. The black gates are open. Okay, so, ikaw. Okay. Ubus ko na yung comics ko, but I'm gonna share the stickers and postcards. Wait, actually, I'm gonna share the zine muna. This one is by Liana Maris. So, it's entitled Afraid na zine. So, she really likes, magaling siya sa human anatomy, body parts, and hinahaluan niya ng surreal imagery. Tapos may poetry din, very self-reflective. So, very light read nga siya. So, if you're really bored in the traffic, kasi ito yung dala mo, parang mapapakontemplate ka talaga. Like, alagpas ka. Nasa EDSA ka na. Tapos, Kubaw yung pupuntahan ko. Ayun, very beautiful din. So, this is the only zine that I got. So, yeah, that's another thing that I've purchased. How about you? So, yan, Cazador by Jello, Arellano, and Slim Talusan. So, malapit ang table nila sa akin. So, nakita ko agad. Pero before ko pa mabili yung comics nila, nakita ko na siya sa Facebook. Shinare ata siya, not sure gusto niya nag-share. Pero may nag-share ng art ng comics or ng art style or ng page. Tapos chinek out ko. Tapos sobrang interesting yung style. Kita mo yung manga influence. They really take time with pacing ng stories. Kasi malalaki yung, mahilig sila mag-splash pages, tsaka yung onti-onting panel lang. Hindi sinusulit yung page. Which is, yun yung gusto ko kasi parang doon nakikita mo na may flow. Nila, parang pinatry nila talaga Buwelo yung kwento. Ibuelo yung kwento. At saka ang linis ng drawing. Ang linis. Ang ganda. Tsaka ano siya, yung pala, sorry, hindi ko nakwento ko. Hindi ko siya saan. So, nakabawal siya sa parang yung typical story of supernatural creatures living into the modern world. Tapos meron mga cazador na sila yung parang ano yung cazador? Yun yung term na ginamit. Parang sila yung mga protector ng from the modern parang world. Bleach? Parang gatekeeper. Yan. So, sila yung tumutulong or parang nagkikip na ay, yung cute! Nagkikip ng identity ng mga aswangs or yung mga enemies nila from the people. Marami na na-introduce na characters and may mga parang mga sigbing na rin. Pero, yeah. Ano siya? Ganda ng ng action din yun. Gusto ko rin yung action and hindi siya nag-shy away sa gore. So, although cute yung style niya, may gore talaga. So, okay pa. Yeah. And dalawa agad. So, sulit. Good purchase. And waiting for the chapter 3. Amazing. My next one, ito na yung last dun sa haul ko. So, these are postcards that I've got from amazing artists. Ito from Pinya Panic, Jellicoe Lim. Ano siya, ang style niya is parang he would take pictures from his travels, tapos lalagyan niya ng girls, ng mga parang anime girls, na medyo realistic at the same time. It's really, serene imagery, pastel colors din. So, I love his art talaga. Please check him out as well. Tapos, parang fan art of Devilman Crybaby by Gian Duran. Parang nag-art swap kami nung Komiket nung Sunday. Nung mini market.
Hala, may nawala akong isa. Hala, ang kalat Saan yung ko. may ano? Ito kasi, hindi siya, medyo semi-Komiket siya. Kasi sabay kami nagpa-print ni, Aeonix. If you're not familiar with him, he's really good at like, nostalgic Filipino, realistic art. Tapos, talaga, may signature pa. Feeling ko, I feel so privileged talaga. Kasi na-sold out siya nung first day. Tapos buti na lang sabay kami nagpa-print. May advance ka. Oo, tapos he bought my comic din. Tapos, basta gumagawa rin siya ng comic sa webtoon if you wanna check more of his stuff. Tapos he has Instagram and Facebook as well. So, check him out as well, Aeonix. That's my, meron pa! Oh my God! Tayo pa. Ito yung highlight. Another highlight. Hindi, anong tawag dito? Like, bag, ornament thingy ba? Keychain? Keychain. Ornament. Ayun. I got a Joseph Joestar keychain. From these two. I forgot yung name ng artists. Pero, oh my God, guys, it's so nice. It's in his granddaddy's state. Dapat sana si Jotaro, pero paubos na ata nun. So, yan. Joseph. So, last. How about you? So, laki na ito. Wow. Yeah, yan yung kaya. Merchant of Ultrarno by J. Philip Ignacio, Alex Nino, and Lay Reyes. So, similar with Children of the Stars, it's not a comic. More on illustrated book siya. Na may illustrations and then may Hindi ako nakabili. text. And, ganda. Wow. Sobrang ganda ng art style. Sobrang stylistic. And, Ang syempre, ganda. since hindi ako magaling magkulay, so parang sinamba ko na. Tapos, niya, very fairy tale yung dating ng story niya. Paano yung story niya if ganito yung about siya sa isang wine enthusiast or wine seller. Tapos may nakilala siya na nagbebenta ng wine na in every taste, iba yung lasa niya. Tapos iba yung klaseng memories na makikita mo. So, syempre, nagna-nostalgia siya every tapos iba-iba yung taste talaga, pati yung color. Tapos syempre, being a seller, parang gusto niya ibenta tong wine na to. Pero may condition siya. Di ba, very fairy tale? Parang very, yung mga children's book. Naalala ko Ratatouille nga eh. May condition siya na hindi mo, pag once na binigay niya sa'yo yun, hindi mo na pwedeng tikman yung wine Ever? So, ang ganda ng premise niya. Tsaka in a short story, sobrang, siya, short story talaga siya. Pero very ganda ng pagkakasulat na na-miss ko magbasa ng mga novels dahil dito. So, dahil dyan, magbabasa na ulit ako. Puro comics na binabasa. Puro comics na lang binasa Hindi ko na namin. nagagalaw yung mga libro. Uy, di ba Big Bad Wolf? Yan, Ongoing pa. Yun. So, yun. Pag lumabas to, sana, ongoing na. Yan pa. Actually, ako din, may mga books ako na hindi pa binabasa from last year na Big Bad Wolf. So, yun. Comics muna. Maganda siya. Pati yung art style. Tapos, ang ganda rin ng ending. Very, very fairy tale ang dating niya. So, parang kahit sino pwedeng basahin. At saka ang bango ng papel. Pwede mo siya children's story, bedtime story. Hindi siya dark. Pero may images na medyo Hindi, wala nang too dark ngayon. Open nyo na yung mga anak mo sa Censorship will be obsolete. There. So, ang ganda ha! I can't... Visuals. So nice. At tapos parang to, drawing mo. Like anything you can. Siguro, fan art. Ang ganda. Ang ganda. 300. Sulit. Ang ganda niya. Sa Comic Con kaya may ganito pa. Yan natin. Sana na-purchase ko. So, I ran out of stuff na. That's my haul. So, meron pa akong 4 actually. Pero, ito kasi same creator. So, by Kyle Molo. Congratulations on being best writer. Yes, sana tama yung pronunciation ko. So, ito muna. Nagmamahal Daisy. Very simple premise. It's about a man and his wife, his already dead wife, and he's still taking care of her. What? Paano yun? Diba? You're gonna have to read it, son. Diba? So,
Ganda. Gusto ko siya kasi ang simple ng story. Tapos, yung approach niya, very simple lang din. Ganda rin ng kanta. Hindi ko alam kung Kanta? Kanta ata itong... Yan yung shinare ni Yun. I mean, nung kumakain tayo, kasi na-discuss dun sa isang episode. Necrophilia. Yeah. I think yan this pala. is the one. Oo, yun. Necrophilia. So, yeah, it's kakaiba yung take niya. And ako having read a lot of stories like this, kakaiba rin yung approach ng ending, which ganda. Tapos may isang page dito na nakakagulat. You know what it is. Nakakagulat. Alam mo na very influential ng horror. Kita-kita mo dun. Art style gusto ko rin kasi bagay na bagay siya sa dark / parang romance. Ano yan? Comedic din siya? Hindi. As in siya. Seryosong horror drama siya. Pero yung ayan, yun. Siya yun. Yung nagsulat Benici yung nagsulat ng kanta. I think they're going to release yung actual song. Sila din yung nagawa ng kanta? Yung ganda. Multi-talented, man. Yeah. Tapos, galing. Ito, Daraho. So, ito yung nanalo ng best story. About a girl na nagpunta sa isang barrio to do something and medyo ritualistic yung story niya. Ritualistic. May mga ritual involved, supernatural din, gano'n. Cult din. Oo, cult. Ganda! Hindi ko nabili. Ganda ng art style, tsaka alam niya yung kung ano yung pacing. Yung buwelo din ng story. Medyo disturbing may disturbing na scene dito. So, if you're into that, careful lang kung medyo iffy kayo sa mga ganun or sensitive kayo with disturbing images. Pero, sulat naman niya rito, mature reader. So, hindi pa kayo mature. Oh my God! Hindi kayo magsasend ng hate, ba? Spread the love. So, ito. Pero between these two, although ito very interesting siya, mas gusto ko kasi talaga yung mga simpleng stories na pwede mong balik-balikan. Oo, balik-balikan. Saka yung message na love transcends. Wait, but what sets this one with this one apart? Siguro kasi dito ang daming nangyayari. Yung natin na bad way, pero din nga may dahil may sub-story. ritual, may creature na pinakita, may backstory, which is ito parang buong-buo talaga siya. So, maganda talaga siya. As in, ito movie, ito short film. parang ganun. Ito nga, parang short film, pero sa akin siguro, being the sentimental person that I am. The short. Mas gusto ko yung message nito. Kahit alam ko, medyo iffy nga na necrophilia siya, pero mas maraming disturbing stories. Yun, yeah. Sure. So, yun. Ganda yung approach niya. Gusto ko to. And, yung, parang nakita mo siya mag-play out sa isip mo habang binabasa mo siya na, so, it adds to the scare factor, lalo na pagdating mo dun sa certain page na yun na ikaw mismo may kita mamaya pag binasa. Sige. So, yun. Highly recommended. Kyle Molo, Daraho, kay Nagmamahal Daisy. Last two from my haul is actually hindi ko alam paano ito i-review. So, The Modern Times by Noel Pascual and A.J. Bernardo. So, same writer or same creator of Werewolf Hunter Procopio and yung Patay Kung Patay. So, binili ko lang lahat ng mga works nila. Sila rin yung crime fighting call center agents. So, hindi ko alam paano. So, I think yung short summary is yung Jizz is good as cash. Yun siya. Yun yung premise na. Good as cash? Yeah. That's so intriguing. Tapos mga short stories lang siya revolving around that idea. Good as cash. Yeah. So, may mga good as cash. Tawa talaga ako dito. Like, maganda rin yung dialogue even dito eh. Oo, galing niya mag-dialogue. Sobrang nakakatawa talaga. Kasi gusto ko siyang basahin paulit-ulit. Dahil sige mo, public transportation, gusto itong basahin. Dahil nakaintriga talaga. Pasaya. Ang galing ng mga Diyos. Tawang-tawa talaga. Hindi ko alam paano pa siya. Kung madedescribe. Okay kayo sa high quality comedy na
Ano yung high quality comedy? Hindi, basta ano siya, ang galing niya. Na-imagine ko siyang palabas, na-imagine ko siya na may actors na sinasabi itong mga linya na to. Kasi ang galing. Kahit yung art style, old, Retro nga yung dating. retro. So, yun, may isang, ayan, Ay, mas mahal na. Oh! Yun pala, mas mahal siya kaysa sa langis or ginto. So, ginagamit din siya for ransom. Siya yung binibigay. So, Ang galing. So, may isang story dito na parang may ransom yung, parang hinostage yung anak ng isang governor ata. Tapos yung ransom money nila is siya. Puro yun. Puro yun. Okay. Tapos, nung nabaril siya, parang nahuli siya. So, sinet up siya. Parang sinubo niya. Nakakatawa siya, promise. Kung gusto niyo yung mga gantong story. Hindi madaling mapatawa si Jermaine. So, kapag nirecommend niya na funny. Dito yung pangalan ko. Oo, featured siya. Kaya love niya yun. Letter G. Okay, so yun. Highly recommended yan. Modern So, yan. So, pinost ko to sa Facebook ko, tsaka sa IG ko. So, nandito lang ako by Ardee Aquino. What? Ito yung pinaka-favorite comic na nabili ko and probably nasa top 5 favorite indie comics. All time? All time ko siya. Oh, damn! Kahit mga ilan pa lang. Ardee, that's a congrats! Kasama ka sa top niya. Paano? Okay, so yung story niya is about Tita Emmy guiding her niece. So, Tita Emmy is a ghost na. So, yung pinag-uusapan tong comics na to, syempre, alam ko, this is 200 pesos. Worth it naman. So, isipin na, meron dito, bakit 200 pesos? Ganyan. So, yun nga, may ginawa si Ardee na Special touch. Si Tita Emmy, or yung ghost ni Tita Emmy is printed on a tracing paper or onion paper, hindi ako sure. So, yung page, yung normal na page, yun lang yung pamangkin niya. Pero pag nilipat niya na yung tracing paper, nandun na yung interaction of Tita Emmy with her pamangkin. So, yun yung gist ng story. Parang sasali sa drawing contest yung pamangkin niya and she's guiding her. Tapos, yun. So, yung sa cover. Parang pinapakinggan ko parang naiiyak na. Parang ang cute. Ano niya, sobrang the heartstrings are... I mean, nung nag-review ako in private kay Ardee, so sinend ko na yung buong... yung paano mo siya love the love. Comment ko sa kanya. Sinabi ko rin sa kanya na sobrang lapit nung story sa akin kasi nga, I've recently lost my grandparents, both of them. So, recently lang. So, yung story niya is very, relatable. Oo, relatable. Pero yun nga sinabi ko, hindi lang siya relatable dun sa mga taong nawalan na. Relatable dun siya dun sa mga taong naiwan. Tapos yung kasi ako may pamangkin din ako. So, naramdaman ko si Tita Emmy yung gusto niyang i-protect yung pamangkin. Kasi pamangkin ko parang 2 years old pa lang. Tapos yung gusto mo siya i-protect from all the bad things. Yung parang kahit ano, parang kaya mo, gusto mo siya i-defend. So, naramdaman ko so, parang ikaw yung kid, at the same time, ikaw yung aunt. So, iba yung dating sa akin ng story na to. And, ganda rin ng linya niya na ito lang yung summary niya sa likod na yung hindi kamatayan ang may hangganan ng aking pagmamahal. Ramdam mo yung Tumuyo yung balahibo ko, bitch. Ardee, pa-reserve! Kung may bibilin kayong comics, yeah. At saka it's a small comic Kung yung kamay ko. Parang, pero small but endearing. Sobrang ramdam mo yung personal story. Ganda. Tsaka sinabi sa akin ni Ardee na, kasi gusto ko pag sinasabi ng comic artist na very personal sa kanila yung work na yun. Tapos nabasa mo, tapos parang, gets ko kung bakit. Kasi naramdaman mo May mga stories talaga na alam mo na, hindi ko sasabing hindi maganda yung stories na super fantasy or walang pinaguhugutan. May pinanggalingan din naman yun. May pinanggalingan din sa mga inspirations. Pero, iba pag personal talaga. Tsaka, feeling ko,
hindi feeling. Alam ko na hindi ginawa ni Ardee etong style na to just to be different or to be unique. Feeling ko, kung ginawa niya to in a normal way na nandito na si Tita Emmy without the tracing paper, the storytelling, parang iba yung dating niya. Parang ganun. Naging key to storytelling tong tracing paper kasi hindi talaga, pinapakita niya na hindi talaga part ng world na yung si Tita Emmy. Like, this is parang separate entity siya. So, yun. Yung sa cover, nakaka-curious din siya kasi akala ko sa kanila itong tatlong demons, skull, totem, like, spirits, sa kanila ikot yung story, pero hindi naman. Actually, ang layo nung cover dun sa story. Yun din, no. Akala ko very dark siya na pero very sweet yung story niya. So, yeah. Kaya kong ituloy-tuloy ito 30 minutes pag-usapan. Pero kasi gets kasi innovation siya, unique siya, but at the same time, part siya ng storytelling. Kaya sobrang... simple lang yung story talaga, pero hindi ko alam bakit tinamaan talaga ako. Yun nga, depende rin siguro sa magbabasa. Bumibigat yung puso ko habang ini-explain mo siya. Kasi, yun nga, nawalan din ako ng mga kamag-anak, tsaka mga tao. Na, so, yun. I'm trying to hold back tears, girl. So, yun yung haul ko. So, siya yung favorite ko. Although, hindi naman sila by... It changes naman yung favorites din. So, ito yung pinaka-type niya, guys. Look out for this. Ardee para reserve. Bilhin niyo to kasi parang to. Very special. Kayo, babalik kayo sa raw self niyo. And onti lang yung mga stories na talagang nakakatag sa heartstrings. So, yeah, that's the end of our haul. Hope you enjoy. If you have any comments or feedback, sana meron kayong nagustuhan na gusto nyong bilhin din. And, ayun, tatry din namin mag-review in the future pa para makita nyo rin yung journey namin as readers. Hindi yung puro kami feels lang. Hindi na kami puro mga emotionally driven yung review namin. Ayun. Magta-try din ako. Actually, hindi masyadong shonen yung mga nabili ko. Puro mga gore at saka mga cute girls. Pero ngayon lang din ako talaga bumili ng ganito kadaming comics kasi gusto ko talaga hindi ako nakaikot normally pag Comic-Con. More on sa Komiket. Ewan ko, parang... Sa Comic-Con ba iikot ka? Hindi ko nga alam kung makaikot ako. Kung in demand ka kasi. So, yun. Next event mo? Summer Comic-Con and Black Ink Manga Fest. Pero sa May pa. May 4. Yun yung mga next events natin. New release? Not the mo. Ikaw ba? Ayaw pang-announce. Oh my God! Ay, ganon! Kasi ayaw baka sabihin niya. Kasi pag ako din, may ginagawa, pero yun, not yet official. Pero, sige lang, sabihin 80%? How many, how close? Kung okay lang tanong. Kasi siya, 2 parts siya. So, part 1, part 2. So, if matatapos ko yung part 1 na this Feb, sure ako na magsa-Summer Comic-Con. Abot siya ng Summer Comic-Con. Oh my God! Pa-reserve! So, yan. Hope you enjoy, guys. I hope you enjoy. Thank you so much for watching.